Sa inaantok na bayan ng San Jose na nakatayo sa paanan ng bundok Banahaw, may isang matandang puno ng balete. Hindi lang basta balete, kundi isang napakatanda na ang baluktot na ugat ay parang gumagapang na galamay ng nilalang sa ilalim ng dagat. At ang mga dahon nito ay napakakapal, kaya't laging may kakaibang dilim sa paligid. Tinatawag itong puno ng mga anito ng mga lokal. Ang aming grupo ng magkakaibigan sa isang retreat noong Semana Santa ay pinagtatawanan ang mga babala. Kami ay mga taga-syudad, sanay sa mga konkretong gubat, hindi sa mga lumang kwento. Narinig namin ang mga bulong ng kapre na naninigarilyo sa mga sanga nito, ng tiyanak na umiiyak na parang nawawalang sanggol sa mga butas nito, at ng mga engkanto na nagbabantay ng mga nakatagong portal sa ilalim ng ugat nito. Ngunit itinuring namin itong simpleng pamahiin. Isang gabi, dahil sa murang gen at tapang ng kabataan, nagpasya kaming galugarin ang lugar sa paligid ng puno ng mga anito. Bumigat ang hangin habang papalapit kami, makapal ang amoy ng basang lupa, at may iba pa, isang bagay na matamis at nakakasuka, parang kumukupas na sampagita. Ang katahimikan ay lubos, maliban sa tibok ng aming sariling puso. Habang papalapit kami sa malaking puno, kapansin-pansin na lumamig ang hangin. Naramdaman ko ang lamig na hindi mula sa simoy ng hangin sa gabi. Ang aming pinakamatapang na kaibigan, si Marco, ay naglakas loob na hawakan ang balat ng puno. Sa sandaling dumampi ang kanyang mga daliri dito, isang mababa, garalgal na ugong ang umalingaw-ngaw sa hangin, na tila nagmumula sa mismong ugat ng puno. Marahas na nagkalaho ang mga dahon, kahit na walang hangin. Pagkatapos, isang mahina, halos hindi marinig na melodiya ang nagsimulang tumugtog. Parang tunog ng kulintang na tinutugtog ng dinakikitang mga kamay. Ito ay maganda, nakakapanindig balahibo, at lubhang nakakabahala. Habang lumalakas ang musika, ang mga anino sa ilalim ng puno ay tila lumalalim, nagiging mas malinaw. Nakita namin ang paggalaw, hindi malinaw na mga figura, kundi nagbabago, madilim na mga hugis na sumasayaw sa dinakikitang musika. Bigla, isang nakakabinging iyak ang bumali sa katahimikan. Hindi ito tao ni hayop. Ito ay tunog ng dalisay, lubos na kawalan ng pag-asa, na nagmumula sa kaibuturan ng lupa. Kami ay natigilan, ang aming dugo ay naging yelo. Ang sinag ng aking flashlight ay kumikislap, nahuli ang isang sulyap ng isang bagay na maliit at madilim na tumakbo palayo sa mga ugat. Isang tiyanak, marahil, ang iyak nito ngayon ay isang mahina, nangungutya na hagikik. Si Marco, nakakaibang tahimik, ay nagsimulang gumalaw. Nagningning ang kanyang mga mata at isang mahina, mala-espiritual na ningning ang lumabas sa kanya. Nagsimula siyang humuni ng parehong nakakapanindig balahibo na melodiya. Ang kanyang boses ay isang baluktot na echo ng dinakikitang musika. Para bang may pumasok sa kanya o sinusubukan siyang akitin palayo. Tinablan kami ng takot. Hinawakan namin si Marco, hinihila siya palayo sa puno, ngunit lumaban siya ng may dilikas na lakas. Ang kanyang paghuni ay lalong lumakas. Ang kanyang mga mata ay nakatuon sa pinakamadilim na bahagi ng balete. Nagpumiglas kami, sumisigaw sa kanyang pangalan, hanggang sa wakas, sa isang garalgal na paghinga, siya ay bumagsak. Ang liwanag ay kumukupas mula sa kanyang mga mata. Kinaladkad namin siya pabalik sa aming kubo, takot na takot. Hindi siya sumasagot ng maraming oras. Nanginginig at bumubulong sa isang wika na hindi namin maintindihan. Nang sa wakas ay matauhan siya, wala siyang naaalala sa nangyari malapit sa puno ng mga anito. Ngunit may nagbago. Madalas siyang nakatingin sa kawalan, humuhuni ng parehong nakakapanindig balahibo na melodiya. At minsan,
sa gitna ng gabi, naririnig namin ang mahina, matamis na amoy ng sampagita na lumalabas sa kanyang silid. Umalis kami sa San Jose kinabukasan, napaaga ang aming retreat noong Semana Santa. Hindi na kami naglakas loob na pag-usapan pa ang puno ng mga anito, ngunit ang alaala ng matandang punong iyon, ang dinakikitang musika, at ang blangkong tingin ni Marco ay habambuhay na bumabagabag sa aming mga panaginip. At minsan, hanggang ngayon, kapag tama ang ihip ng hangin, sumusumpa ako na naririnig ko pa rin ang mahinang echo ng nakakapanindig balahibo na melodyang iyon. Nadala ng simoy ng hangin, isang nakakapanindig balahibo na paalala ng mga espiritu na naninirahan sa ilalim ng puno ng mga anito.